Good morning, beautiful people. If the loan was contracted today and the amount is 10 million and the due date is 2036, what if the value of this 10 million is only 4 million? What if the value is 25 million? Why will the value of money be lower 20 years later? Meaning what your 10 million can buy today may not be able to buy 20 years later. It can buy less or it can buy more because there is what we call inflation. Or probably the opposite is how much is due in 2036. If nothing was mentioned in the problem, then you will consider it as ordinary inflation or deflation. Just pay the amount of the obligation, 10 million, regardless whether the value be different. Follow? But if the problem will tell you the government declares extra, ordinary inflation or deflation, then the code provides you should be paying the value, not necessarily the amount. This in 2016, this is the amount and this is the value. Are you following? Maliwanag? Sa taon na to, ito yung halaga at ito rin yung value. Pero 20 years later, yung value nito, yun na lang. Ito pa rin yung halaga. Correct. Yung value niya, ito na, ito pa rin yung halaga. Kaya kung ordinary lang daw o walang sinabi, bayaran mo lang yung utang. Pero kung extraordinary, bayaran mo yung value at the time it was constituted. So this is the value. So if you will pay 10 million here, the value is not 10. The value is 4. So to pay the value, the amount then or the value then over the value due date multiplied by the amount of the obligation. That's the amount you will pay because that is the value. And the value is 25 million. You pay 25. To have a value of 10. Nakuha? Dito naman, the value nung inutang siya is 10 million. The value at the time na siya ay mag-due is already 25 million. So, ay multiply mo sa utang, you will not pay 10 million. Because if you pay 10 million, the value is 25. So, you should only pay 4M. Was it illustrated clearly? Naunawaan niyo ba? Yung inflation, deflation, yung ordinary at extraordinary. Paano kung ibabayad naman? Nasa hawak ko, correct? Paano kung ibabayad naman ay cheque? Nakita ka na ng cheque? Are checks legal tender? Siyempre, hindi. Tama? Kasi pag legal tender, hindi mo pwedeng tanggihan. At dahil hindi sa legal tender, can creditors refuse? Siyempre naman, hindi nga legal tender eh. Subalit meron kayang pagkakataon na hindi mo siya matatanggihan kung nasa exception. If it is stipulated that the obligation will be settled through checks. Or, except if it is for the exercise of a right and not to pay an obligation. Common na alam natin na ang cheque, kaya mo binibigay, pambayad. Correct? Pampasweldo. Pambayad talaga siya eh. Kaya, to pay an obligation. Pero if the check is tendered because such person is exercising a right and not fulfilling an obligation, you must accept. Okay? Some years ago, you sold a piece of land.
Pero yung nakasulat sa contract, hindi deed of absolute sale. Ang nakalagay, pacto de retro sale. Ano ang ibig sabihin? Pag nilipad mo sa English, ang pacto de retro sale, ano yun? Sale with the right to repurchase. Diba? Benta na may karapatan na bilhin ulit. So, assuming today is the last day nung karapatan, may tungkulin ka bang bilhin? Wala. Hindi mo obligation eh. You may not. Tama? E naisipan mong bilhin ulit. Can you issue a check? Yes. Because that is an exercise of a right and not in the fulfillment of an obligation. Malinaw? Kung pwedeng tanggapin ay tanggihan, pwede rin bang i-accept? At kapag in-accept, is the obligation of the debtor extinguished? Pwedeng yes, pwedeng no. Correct? Lagay natin sa yes para positive. Yes, if it is converted to money. Correct? Or hindi man siya na-convert kasi siya ay na-impaired. At ang impairment dahil sa kasalanan ni creditor, resulting to injury to the debtor. Okay? Ipag tingnan mo itong checking to. And, anong date ngayon? December 5, 2016. Ang PECB, ang halaga 300,000. Ang debtor si A. Let's say, ang bangko ay Y Bank. Sinang debtor? Di ba si A? At tinanggap ni B yung cheque, is the obligation extinguished? Not yet. Correct? Not yet. Anong ginawa ni B? Si B, nagpunta dito. Nag-presentment for payment. And Y Bank pays. If Y Bank pays, what will happen to the obligation of A? Is it extinguished? Siyempre, because it was encashed. Follow? Follow? Binayaran na ng bangko. Di tapos, wala nang utang si A. May isa pang cheque. Yan. To. Ang date, December 5, 2016. Pay si B. 300,000. Pala, ang drawer naman si C. Ito, Y Bank. Tama? Dahil masyado pang maaga, nilagay muna ni B sa kanyang drawer. So, ang checking niya nasa drawer. Pwede? Later, may mga dumating na business transaction si B na may mga written document. And these documents were also placed in that drawer. Placed on top of the check. So, yung check ay natabunan. Correct? At nakaligtaan na ni B that there was a check issued by C. Ipagpalagay natin, yung account ni C ay may balance na 400,000. What if yung balance ay 600? Mamaya ha? So may pondo? In either case, may pondo, correct? Kasi hindi pwedeng di mo pondo ha. Pag tumalbog yan, papasok na kagad si BP22. Kung hindi man papasok sa Article 315, di ba? BP22, yung nag-issue ka ng check na tatalbog. Article 315, kakasuhan ka ng estapa kung papasok doon. So may pondo, walang problema tayo. Kaya lang, si B nakaligtaan. Buti na lang, tuwing birthday ni B, nililinis niya drawer niya. So nung nililinis niya, nakita niya yung cheque. Ang birthday niya, October 10. So, nagbe-birthday siya, October 10, 2017. Nakita niya yung check. At pagkakita niya, agad-agad, nagpunta siya, nag-presentment for payment sa Y Bank. Chances are, ano gagawin ni Y Bank? Si Y Bank, dishonor. May pondo, pero dishonor. Reason, sabi ng bangko,
you were not able to present it for payment within a reasonable time. Correct? At naging banking practice, ang reasonable time ay 6 na buwan. From the date of the check, December 5 to October 10, lagpas 10 buwan. Kaya ayaw i-honor. At dahil din is honor kasi naging ang cheque is stale. And so yung cheque na impaired. Correct? Tama. Oy, na-impaired ba? Yes, so impaired siya. At na-impaired siya dahil sa kapabayaan. Correct? Di ba? Oo, kapabayaan. Nakalimutan niya na may cheque. Minsan yung tao, pag maraming pera, minsan nga ikaw nakakalimutan mo. Di ba? May nakakalimutan ka ba? Anong pinakamadalas mong makalimutan? Sagot sa exam, correct? Ang dalas niyan. Dati mo siyang alam. Nung sinasagot mo na siya, nakalimutan lang eh. So, pwede nakalimutan. So, fault ni creditor. Tama. Okay? Tama. And question. Because na-impaired, through the fault of the creditor is the obligation of the debtor extinguished. Sagot. Siyempre, hindi. May mababasa kang libro, reviewer pa, sabi yes, bala ka kung paniwalaan mo. Okay? May din hindi porke libro, laging tama. Correct. Ang gagawin mo, babasa ka ng ibang libro. Makikita mo naman, magkaiba ng sinasabi. Babasa ka uli ng ibang libro. Di ba? Pag hindi ka matuwa, basahin mo na lang yung provision ng law. Correct? O yan. Para sure. Correct? Di ba? My dear, kahit na-impair na yung cheque na yan, matanong kita, kung today, gagawa ng cheque si C in favor of W, ang halaga 200,000, babayan ng bangko yon? Sagot, yes, kasi may pera siyang 400, tama? Ito, assuming ito yung pera. Di may perang 400, is that money of C in that Y bank intact? Sagot, yes, available kay C yun, correct? Sino man bigyan niya ng cheque, basta okay lang yung cheque, o yung honor ng bangko. Walang injury kay C. Correct? Maliwanag. What if sarado na yung bangko? Pwede nagsasara bangko? Huwag naman sana, no? Sarado na. Kasi due to insolvency. Yung cheque na impaired. Correct? Correct. At ang impairment dahil sa fault ni creditor. Correct. At dahil dyan is the obligation of the debtor extinguished. Sagot. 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 Siyempre hindi. Kasi walang injury. Kasi na-insolvent yung bangko eh. Yung pera niya, 400. Babalik ba yung pera niya? Babalik. Kasi may PDIC. O, di ba? Up to 500,000. Tama nang hanggang dyan lang muna alam mo. Sa October pa, yung pag-digest ng 500 na yan. Ang alam lang natin, 500. Kung tatanungin ka, paano kung ang isang tao ay mayroong deposit sa isang bangko, time deposit, savings deposit, current account, mortgage deposit, at yan lahat sa pangalan lang niya. Meron pa siyang pang-5 account, meron siyang kasama, 2 sila. At sa 2 yon naka-N sila. Paano kung naka-OR? Paano kung naka-N-OR? Paano kung 3 sila? Yeah? Tama? 500 lang ba? Huwag na natin munang alamin yun, ha? Kasi sa October pa, ang pag-digest yan. Oh. Tama nang alam mo na may nare-recover na 500 for this purpose. Tama? And therefore, may nawala ba kay Miss C? Wala. Mababawi ba niya? Yes. Saan magkano? 500? Sasapakin kita. 400 lang yung pera eh. Yung 500, yun yung ceiling. Correct? Oh.
Eh, what if, sir, ang pera niya 600? O, yan. 600, ha? Na-extinguish na ba, sir, yung obligation? Yes, partially. Kasi only up to the amount of the injury. And siyempre, kailangan mo makinig, no? Tignan mo, kung 400 ang pera, walang nawala kay C kasi mababawi niya. Tama? Kung 600 ang pera, hindi niya mababawi lahat. 500 lang guaranteed eh. Correct? Yan lang nakuha niya. So may nawalang 100. Di ba? Na kasi kung hindi negligent si B, kung in-encash niya on time, magkano matitira sa pera ni C sa bangko? 3. Matatanggap ba niya lahat yung 3? Yes. So may 3 siya sa bulsa. Correct. E dahil sa kapabayaan ni B, tama? Ang matatanggap ni C, 500 lang. Kung babayaran ni C, si B ng 300, ang matitira sa bulsa niya, 200 na dapat. So, na-extinguish yung obligation up to 100. 200 na lang. Correct? Because the injury is sustained. Follow? Paano naman kung kulang ang hindi mo magawa yung mga yan? Ano ang dapat gawin? Baka pwede tayong mag-resort sa special forms of payment. Application of payment. Dation in payment. Pero mas sikat sa iyo yung ano? Ayan. Payment by session and tender of payment and alam mo, sabi ng mga nag-exam dati, sir, tinanong yan sa board. At ang naging tanong, which one is not a special form? O, kalahin mo ha. Alin daw dyan ang hindi special? So, ito. Bakit? Dito kasi, sa application of payment, a situation na mayroong one debtor, na meron siyang 2 or more obligations which are due in favor of one creditor. And the payment made is not enough. Sakit sa ulo? Not enough to meet the obligations. At dahil hindi enough to meet the obligation, ibig sabihin ng binabayad kulang. Hindi sapat sa lahat ng utang. Binibigyan daw siya ng right to choose. O makakapili siya where to apply his payment. So, a mere privilege. Hindi siya special. Lagyan natin ng simple. Si A, debtor. So, isa. Si B, creditor. So, isa. May 2 or more na utang. May utang na 16. May utang na 20. May utang na 25. At may utang na ipagpalagay mo 30. Ang due date nito, 2016, ito November 25, November 30, December 4, at December 10. Tama? So, meron siyang mga utang na due na sa 2, 3. Follow? Kasi ngayon, December 5 pa lang. Ngayong December 5, si A nagbayad. Kaya lang ang binayad niya, 15,000 lang. At dahil 15,000 lang, si A ba pwedeng mag-application of payment? Mamili, alin ang babayaran niya? Siyempre, hindi. The creditor cannot be compelled to accept partial payment. The 15,000 cannot pay any of the obligation. Wala siyang kayang bayaran dyan. Follow? Mag-a-application of payment ka kasi may mga utang kang kayang bayaran. Mamimili ka alin doon ang babayaran mo. Follow? Ay pagpalagay natin, nagbayad siya ng 30. O ha? 30.
Pwede ba siyang mamili kung saan niya i-apply yung 30? Ayan, pwede. Pwede ba niyang sabihin, unahin mong bayaran yung 16 at yung sobra ilagay mo sa 20? Pwede? Yan. Or unahin yung 20, yung sobra sa 16. Pwede, kasi it can pay in full an obligation. Sabi niya, apply mo muna sa 25, yung sobra sa 16. Pwede? Pwede. Apply mo na sa 30 para buo-buo. Pwede? Siyempre hindi. Kasi hindi ito due. Sabi dapat due. Oh. Naintindihan? Nakuha. At wala kang karapatang umangal kung ano gusto niya. What if nahihiya si debtor? Nagbayad siya ng 30 pero nung sinabi ni creditor, saan mo gustong i-apply ko to? Gusto mo ba dito muna? Dito o doon? Sabi naman ni debtor, bahala ka na. Nahiya nga ako kasi kulang. So pwede bang si A i-waive? I-waive niya yung right to application of payment? Kapag winave niya, automatically si creditor B ang magkakaroon ng right mag-application of payment. Siya bahala kung saan niya gustong i-apply. At hindi pwedeng umangal si debtor. Halimbawa, in-apply ni B dito, yung sobra doon, sabi ni debtor, di ba dapat doon may apply? Hindi ka pwedeng mag-object. Kasi the right belongs to you. At nung hindi mo in-exercise, siya na may application. Ang problema ito, what if hindi tayo sinabihan ng problem saan in-apply? Tatandaan mo nasa kanya yung karapatan. Siya magsasabi kung saan in-apply pag nag-waive si A. Silent yung problem. Ano presumption kapag hindi tayo sinabihan saan in-apply ni creditor? In-apply daw niya yan sa most onerous obligation. Titingnan natin, alin sa tatlong to ang pinakamabigat. Halimbawa, ito may tubo, ito wala. Ito mabigat. Halimbawa, ito may sangla, ito may tubo, ito wala. Ito mabigat, may sangla ito eh. Follow? What if walang sangla, walang tubo? Saan in-apply? Hindi siya walang more onerous. Kapag sila ay pantay lang ng bigat, equal ang burdens. Walang additional. Saan daw in-apply? Ipe-presume in-apply proportionately. Follow? Tandaan mo, gagamitin mo lang to pag hindi ka sinabihan saan in-apply. Pag sinabihan ka, edi sundin mo. Klaro? Si Mr. A, may utang siya 2.8 million kay B. Ang due date nito, December 5, 2016. Medyo may konting worry si Mr. A. Kasi ang assets niya, meron siyang cash. Kaya lang 0.8 million lang. Pero meron naman siyang kotse. 8. Meron siyang planes. 8. At meron din siyang ocean-going vessels. 8 din. Wala lang siyang pera. Enough to pay. Tama? Nahihiya siya kay B. Si B kasi, minemeasure ang integrity ng tao sa pagtupad sa salita. At ang tinatanggap lang niyang dahilan, kaya hindi ka makakatupad, namatay ka na. And A does not want that B will consider him dead. Sabi niya pa, kailangan gumawa ako ng ginawa niya lahat ng magagawa para magbenta ng property. Hindi naman mabenta. Sabi niya, ang hirap pala ibenta ng barko. Naisipan na lang niya mag-sacrifice ng konti. Meron siyang out of 8 cars, may isa doon, BMW, na nagamit niya for less than a year. Ang acquisition cost nito, 5 million. More than 5 million. Ginamit niya for less than 1 year. Okay?
sabi niya sa sarili niya, this car will command a price of not less than 3 million or 4 million pa. Isang taon ko palang ginagamit. Hindi naman laspag, correct? Alam mo yung laspag? Ano yung pag sinabing laspag na yan? Ano yan? Ano ibig sabihin nun? Hindi niya alam? Parang tingin mo, alam mo ba ibig sabihin ng laspag? Pag nalaspag na, ano ibig sabihin? Overuse, tama? Oh. So yung kotse, sabi niya, hindi pa naman laspag to. It can easily command 3 million or baka 4 million pa. Kaya lang dahil sa pangangailangan, sabi niya, kesa ako ay ituring ni B na patay, dahil hindi ako makakabayad, why not offer this car? Dinala niya to. So, A offers to pay B. Oh. Offers to pay using car and not money. Bahala ngayon si B kung papayag o hindi. Correct? Pag hindi pumayag si B, hindi ko maitutuloy yung topic. Ayan, itutuloy ko, hindi pumayag. Correct? Kailangan niya pumayag. So, si B accepts the offer. Dahil tinanggap niya ang ownership nito upon delivery, magiging kanino na ang ownership ng kotse? Kay B. Ano mangyayari sa obligation ni A? It is extinguished. And the manner of payment is dation in payment, or mas kilala mo sa dasyon and pago, adjudication and pago. What law will govern dasyon and pago? Law on as if the property was sold for 2.8 million. Unless the problem tells you that the parties have agreed for a different price. Maliwanag ba? Si Miss A may utang din kay B at kay C at kay D. Sa tatlo utang niya. Isang 2 million, 3 million, 4 million. Pero ang assets ni A, 5 million lang. So not enough to pay all the creditors. Anong gagawin ngayon sa assets na to na hindi exempt sa execution? I-deliver sa kanyang mga creditors. Bakit niya dineliver? Para ibigay ang ownership? Hindi. Ang ownership is still na kay A. Follow? Ano lang ang gagawin ng creditors? For them to sell. At dahil ibibenta, magkakaroon ng so hindi napunta sa creditors ang ownership na kay A pa rin. Magkakaroon ngayon ng proceeds. Correct? Correct. At ang proceeds pupunta sa creditors. I-apply sa utang sa kanila proportionately. Follow? Ano mangyayari sa obligation ni A? Extinguish but only up to the proceeds. Ang pagbabayad, payment by cession. And therefore, kaya ako pinagtabi para madali mong ma-identify, comparing does and says. Sa does, debtor solvent. Says, insolvent. Does, one creditor. Says, two or more. Does, delivery of the object makes the creditor the owner. Says, delivery of the object did not make the creditors the owner. Says, no obligation for the creditor to sell. Says, the creditors must sell. Thus, obligation is extinguished. Says, only up to the amount of the proceeds. Follow? Maganda, di ba? Yes? Si Miss A may utang. Si A nag-tender of payment kay B. Nagulat si A. Si B ni-reject. Okay? Ayaw niyang tanggapin. Oh. Bakit i-reject ng creditor ang bayad mo? Ordinarily, ang creditor,
maniningil. Magdidemanda pa nga pag di ka nagbayad. Ito si A, nagte-tender, nagbabayad. At ang pinambabayad niya, legal tender, ha? Ayaw tanggapin. Maraming dahilan. Ipagpalagay mo, nakasakay ka sa tricycle. May obligasyon ka bang magbayad? Nagbabayad ka sa driver. Sabi ng tricycle driver, kung naman, wag na. Sundo pa kita mamaya, ha? Ayaw tanggapin. Tama? Kasi nanliligaw sa iyo yung tricycle driver. Ha? At pagdating ng 12, nandyan na siya. O, di ba? O, kaya ayaw mong sumakay tuloy. Di ba? O, baka magkautang na loob ka na naman. Sumakay ka ng jeep. O, nagbabayad ka. Ayaw din tanggapin. Kasi nanliligaw sa iyo. Ligawin ka eh. Correct? O, madalas ka iligaw. No? On a serious note, bakit ayaw tatanggap ng bayad? Meron siyang hinahanap na magiging dahilan para makapag-institute ng action. You are a lessee. So you have the obligation to pay rent. At napakatagal nyo na sa apartment na yan. Estudyante pa yung nanay mo, nakatira na sa apartment na yan. Tama? At ikaw may anak na, dyan pa rin kayo nakatira. O nakalipat ka, pero yung anak nandun pa rin sa apartment. At dahil sa sobrang tagal nyo, inabutan kayo ng rent control law as amended, where the lessor cannot arbitrarily increase rent. Ya? Kaya ang rental nyo, nasa 2,000 pa lang. 10 pintong apartment yun. At lahat yun, puro bago yung mga tenants. At ang sinisingil na ni lessor ay 20,000 a month. Kayo 2,000 lang. Next year, magiging 2,200. 10% lang eh. Diba? O, unless mawala yung law, mamatay yung law. Naaamin lagi eh. Diba? O. So, hindi ka mataasa. Naghahanap si lessor ng magiging dahilan. O. Kapag under ng rent control law, limited yung grounds eh. Okay? At nakita niya, non-payment of rental. Oh. Naku, mapapaalis ka, correct? So, anong gagawin mo? Ayaw mong umalis. Sayang naman. Di ba? Mura eh. Kaya nga yung iba dito sa U-Belt, yung mga apartment na luman-luma na, sinasublease pa nga nila, kumikita pa sila, correct? Yung madalas 2 bedrooms yan eh. Di ba? O yung isa, paupahan nila. Hatiin nila sa 4 na tao, papasok. Sisingilin lang nila ng tig 5,000 or 4,000. Tumutubo pa. Ayaw ni A na mapalis. Anong gagawin mo kung ayaw mong mapapalis ka? Wala kang bayad. O baka mapalis ka. So ang gagawin ni A, may gagawin siya. Si A, i-deposit niya yung pera, kung pera yung obligation o yung object kung bagay. So, nadideposit sa court. Ang tawag sa ginawa niya ay consignation. Correct? At dahil magko-consignation siya, magbibigay siya ng notice sa creditor. Creditor, yung pera, dineposit ko. Tanong, is the obligation extinguished? Not yet. Hindi pa. May mangyayari pa. Tatawag ang court ng hearing, correct? Aalamin ng court kung dapat i-approve. Correct? O. Ayas? If approve, ng court If approve, anong gagawin? Magbibigay ng notice sa creditor. Ano mangyari ngayon? Yung obligation is extinguished. Regardless whether kinuha na ni creditor o hindi yung pera, basta naaprubahan, yung pera ang may right na si creditor. What if matapos i-deposit sa court
biglang nangailangan ng pera si debtor. Ano mangyari? Can the debtor withdraw the money? Can the debtor withdraw? Mababawi ba muna niya? Ang sabi, tingnan mo daw, nung binabawi ba niya, na-approve na o hindi pa? Kung binabawi niya before approval by the court, the answer is yes, mababawi niya. Hanggat hindi inaaprubahan ang karapatan sa pera or bagay na kay debtor. What if it is after approval? After approval by the court, mababawi pa ba niya? Pwedeng oo, pwedeng hindi. Oo, mababawi pa niya if the creditor consents. Kailangan mapapayag niya si creditor. Pag napapayag niya, sige. Ano mangyayari kung pumayag si creditor and debtor withdraws? If debtor, si Ayan, if debtor withdraws the money with the consent of the creditor, ano mangyayari sa obligation of the debtor? Is it revived? Answer, yes. Mabubuhay. Bakit sir nabubuhay? Kasi namatay eh. Correct? Nung inapprove ng court, namatay ang obligation. Pero dahil binawi with the consent of the creditor, buhay. What if ang utang ni A ay may solidary debtors? Hindi lang siya nag-iisa. Paano kung meron siyang co-debtor? Paano kung yan ay may surety? Paano kung yan may guarantor? Ang obligation ba ng tatlong ito, mari-revive din? Yes. If, may if yan. If they will consent sa withdrawal. Kung hindi sila payag na bawiin ni debtor yung perang dineposit na na-approve ng court, hindi na sila magiging liable. Am I clear? Maliwanag yung special forms. Let's have the next mode of extinguishing obligation. Ano yung pangalawa? Loss of the thing due. Pabubura ko lang.